ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kahit matatanda ay merong matututunan sa mga mas bata. Kaya dapat bukas ang puso at isipan para umunawa at hindi lang ang mga mata at bibig upang manghusga at mangalipusta. Ikaw kabarangay, ano ang importanteng leksyon na natutunan mo sa buhay? Dear Papa Dudut, dumaan na po ba kayo sa trahedya ng inyong buhay na noong una akala ninyo'y hindi ninyo malalagpasan? Kasi mukhang wala ng pag-asa at para bang mas lamang na lamang yung sakit na nararamdaman ninyo kesa sa kaginhawahan. Yun kasi ang eksaktong pinagdadaanan ko sa past relationship ko na inakala kong pangmatagalan na. Doon nga ako naniwala sa linyahang walang forever. Kasi kung totoong meron ito, sana kami pa rin ang fiancé at long-time boyfriend ko, Papa Dudut. Pero iba yata ang kapalarang nakaguhit sa palad ko. Kasi hindi na mangyayari ang matagal ko ng pangarap at plano na makasama siya. Ayon sa iilan, hindi pag-ibig ang sentro ng mundo at buhay ng tao. Pero kailangan po ito upang makapagpatuloy tayo. Nasabi ko po ang bagay na yon kasi may pagka-hopeless romantic ako, Papa Dudut. Date to marry kind of person ako. Kumbaga gusto ko yung magiging boyfriend ko ay magiging asawa ko na rin, Papa Dudut. Pero bago ako tumuloy sa paglalahad ng tragic love story ko ay magpapakilala po muna ako. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Mariel. 34 years old, taga-Sucat, Parañaque at nagtatrabaho bilang VA pero dati akong post-press planner assistant sa isang pribadong kumpanya sa Rizal. Pinalaki naman po ako sa isang mapagmahal na household at confident po akong sabihin na marami akong pag-ibig sa sarili ko na handa kong i-share sa magiging asawa ko. Pero ewan ko kung bakit nagkaroon pa rin ng hangganan ang relasyon naming akala ko ay wala ng katapusan, Papa Dudut. Mariel, nak! Sarap nung dessert na dala mo ha. Ano nga tawag doon? Butterscotch po, ma. Galing Iloilo. Pinabili ko sa friend ko na nag-travel doon para pasalubong sa akin. Oo, yun nga. Hirap naman sabihin, nabubulol ako. Okay lang po yan. Kainin nyo na lang. Ayun nga. Pero naalala ko kasi na yun din yung dala-dala ni… Ma, parang alam ko na po kung sinong tinutukoy nyo. Oo, yung ex mong si… Stop na po, ma. Alam nyo naman bawal sabihin ang pangalan niya rito sa bahay natin, di ba? Tagal-tagal na nun, nak. Bawal pa rin. Opo, bawal pa rin. Hindi mo pa rin ba siya napapatawad? Magdadalawang taon na. Mukha namang nagbago na siya. Wala na po akong pakialam kung nagbago siya. At para sagutin ang tanong nyo, napatawad ko na po. Pero ayoko na magkaroon kami ng ugnayang dalawa. Pero tatay siya ng anak mo. Sa ayaw at sa gusto nyo, mag-uusap at mag-uusap pa rin kayo. Sustento lang po niyang pinag-uusapan namin sa anak namin, ma. Wala na pong iba. Pero nakikita ko namang mabait siya. Kasi hanggang ngayon, wala pa rin siyang girlfriend. Pag walang girlfriend, mabait agad? Baka wala nagtatagal, ganun. Pero teka, saan niyo po ba nalaman yung mga pinagsasasabi niyo? Saan pa ba? Di sa Facebook. Kasi kung meron na, sana pinopost niya, di ba? Kaso wala pa nga. Puro lang siya gala, tapos panay shared post. Wow! Hindi ko akalain na mas updated pa pala sa akin ang mama ko.
Tsaka may nalalaman na kayo ngayong shared post Palagay mo sa akin pinanganak kahapon? Wala po akong sinasabing ganyan. Pero ayun na nga anak, mukha namang nagbago na siya. Kung single pa rin siya tapos single ka, kayo na lang ulit. Sabi mo naman napatawad mo na pero bakit ayaw mo na ulit bigyan ng tsansa? Nandun na tayo sa napatawad ko na nga po siya. Pero paano na lang yung peace of mind ko sakaling magloko uli siya? Ma, alam niyo ni Papa kung paano durog na durog ako nung iniwan at pinagpalit niya ako sa ibang babae. Mabuti sana kung ako lang yung hindi niya inisip. Kaso may anak kaming babae. Hindi man lang ba sumagi sa kokote niya na pamilyadong tao na siya? Tapos nakuha pa niyang kumirengking sa iba? Buti na lang talaga hindi pa kami kasal. Pero ikakasal na kayo. Tapos nagkaroon lang kayo ng mabigat na pagsubok sa relasyon niyo. Ganun na lang isipin mo. Ayoko nga po. Tsaka bakit marunong pa kayo sa akin, Ma? Hoy, Mariel, wag mo ako masagot-sagot ng ganyan ha. Mama mo ako, ipapaalala ko lang. Sorry po, Ma. Hindi ko naman po nakakalimutang mama ko kayo. Kaso, wag niyo na po kasing ipilit na magbabalikan kami ng ex ko. Dahil ako na mismo yung umaayaw. Ngayon, kung nagbago na siya, edi mabuti sa kanya. Mabuti rin sa akin kasi kahit paano, nakakausad na ako dun sa ginawa niya sa amin. Focus na lang ako sa career ko at sa anak ko. Nanghihinayang lang naman ako sa pinagsamahan niyo. First boyfriend mo siya, tapos kasundo ko rin. Bait-bait nung batang yun sa akin eh. Close pa nga kami kasi lagi akong pinapasalubungan nung... Ano nga ulit tawag doon? Butterscotch po. Oo, pero bakit nga ba yun lagi ang dala niya? Si Mama. Akala ko po ba close kayo? Oo nga, pero nakalimutan ko na eh. Hayaan mo na nga. Pero, ayun nga anak. Gusto ko ulit kayo magkabalikan para sa pamilya niyo. Isipin mo na lang yung anak niyo. Lalaking walang tatay. Pero nandito naman ako. Pwede ako maging nanay at tatay sa anak ko, Ma. Mahirap yan. Akala mo lang madali. Pag lumaki-laki na yung apo ko at nagkaisip, siguradong hahanap-hanapin niya yung tatay niya. Ano sasabihin mo, Aber? Yung totoo. Pero hindi ko naman sisiraan ang tatay niya sa kanya. Kasi ako lang naman yung nawalan ng tiwala sa taong yun. Hindi ko ipagkakait sa kanya kung gusto niyang bumawi at magpakaama sa anak namin. Pero hanggang dun na lang yun. Labas na yung relasyon naming dalawa. Ay nako Mariel, ayusin mo lang talaga. Siguraduhin mo magugustuhan ko yan kung sino man yung ipapakilala mo. Kasi hindi sapat na gusto mo lang siya tapos ako hindi. Ay, ewan ko sa'yo, Mama. Anong ewan mo sa akin? Mama mo sabi ako. Mama na makulit. Close po ako sa parents ko, Papa Dudut. Lalo na sa mama ko. Kumbaga hindi ko lang siya nanay, best friend ko rin siya. Halos lahat ng bagay ay sinasabi ko sa kanya kasi para sa akin ay mahalaga ang opinyon niya. Malaki din po ang tulong nila sa akin ni Papa noong naghiwalay kami ng ex ko. Sila ang nagsilbi na masasabi kong lahat ay gagawin para sa kanilang mga anak. Sabi niya, kesa mamatay ako sa lungkot at maubusan ako ng luha sa kakaiyak. Sa aming bahay ay umuwi ako sa kanila kasamang anak namin ng dati kong karelasyon. Mahal na mahal po nila ang apo nila, Papa Dudut, at masaya ako kasi malapit din sa kanila ang anak ko. Kaya lang ay hindi naman po perpekto ang bawat pamilya, lalong-lalo na ang mga miyembro nito. Kung ilalarawan ko si Mama ay masasabi ko na siya yung tipikal na ilaw ng tahanan. Pero merong madaldal at honest ang kanyang bibig. Prangka siyang manalita na minsan ay para bang hindi na niya pinag-iisipan ang mga sinasabi niya. Katulad na lamang ng lagi niyang pagsasabi na makipagbalikan ako sa tatay ng anak ko matapos niyang magalit dito ng bonggang-bongga nung iniwan ako at niloko. Hindi ko naman masisisi si Mama, boto kasi talaga siya sa ex ko. Pero sa part ko naman ay parang ang hirap nang magtiwala muli matapos kang saktan at iputan sa ulo. Bukod doon ay parang hindi pa ako handang pumasok sa isang relasyon. Kahit 2 taon na ang nakakalipas simula nang maghiwalay kami, sinubukan ko naman pong makipag-date at kumilala ng ibang lalaki. Pero wala talaga, Papa Dudut. Bokya.
madalas ako yung nakikipag-break kasi natatakot pa akong magtiwala. Pero nagiba ang ihip ng hangin nang makilala ko si Oscar Papadudut. Balik katrabaho ko siya pero magkaiba kami ng department. Baguhan lamang siya noon sa company namin at sa management meeting yung una naming inkwentro. Matapos siyang ipakilala ng kanyang supervisor bilang assistant nito. Mabait si Oscar, gentleman, manumanay magsalita pero kalog at palatawa. Yun yung nagustuhan ko talaga sa kanya, yung kanyang sense of humor. Pag nakikita ko siya ay gumagaan ng bawat umaga, idamay niya na rin yung tanghalian at merienda. Naging magkaibigan kami sa maikling panahon at mas lumalim pa yung pagkakakilala naming dalawa sa isa't isa. Hindi nagtagal ay nagkapalagayan ng loob kami at niligawan niya ako. Nung araw po na plano ko na siyang sagutin ay sinama ko siya sa bahay namin para ipakilala sa mga magulang ko, Papa Dudut. Ano nga ulit pangalan mo, iho? Oscar po, tita. Oscar. Tapos magkatrabaho kayo ni Mariel ko? Ma, di ba nakwento ko na yan? Oo nga, pero makakalimutin na mama mo. Anong posisyon mo dun sa kumpanya nyo? Production assistant po ako. Magkano sweldo mo? Ma naman! Miranda, hindi naman yata tamang pati sweldo ni Oscar tinatanong mo. At bakit Hector? Nasabi ng anak mo na nanliligaw sa kanya ang lalaking to. At kung sakali nga na maging sila, dapat lang na may sapat siyang pera para mailabas si Mariel. Yun bang ma-date tapos mapakain sa mamahaling restaurant? Nakakahiya na po kayo, Ma. Hindi po yan ang habol ko kay Oscar. Oo nga, pero kilala kita anak. Kapag nagkagusto ka sa isang lalaki, ibig sabihin, nakikita mo na rin sa kanya yung taong gusto mong mapangasawa. Aba, kung pipitsugin lang yang si Oscar, baka kailangan mo mag-isip mabuti kung sasagutin mo pa ba siya o hindi na lang. Alam kong concerned ka sa anak natin, pero masyado mo naman yatang pinangungunahan ang mga pangyayari. Kahit anong sabihin mo, Hector, nanay ako. Hindi maaalis yun sa akin. Natural lang na mag-isip ako't ikonsidera ang mga bagay-bagay kasi anak kong pinag-uusapan dito. Anak ko rin si Mariel, pero hindi ako ganyan magsalita. Napakabastos. Iho, pasensya ka na sa asawa ko ha. Ayos lang po, tito. Anong bastos dun sa sinabi ko? Masyado kang imbento? Mama, pwede po ba? Umayos nga kayo. Nakakahiya kay Oscar. Kinukwento ko pa naman kayo sa kanya tapos ganyan lang ang magiging asal niyo sa harap niya. Baka isipin niya, nagsisinungaling ako dun sa parte na sinabi ko mabait at mainhin kayo. Ay, mabait pa rin naman ako at mahinhin. Pero kailan ba papasok dyan sa kukuti mo na nag-aalala lang ako para sa kinabukasan mo? Paano kung sa maling lalaki ka mapunta? Paano kung hindi ka pala kayang buhayin ng Oscar na yan? Di nalinti ka na. Minsan kasi nak, gamitin mo rin utak mo. Hindi puro puso. Ginagamit ko po ang utak ko, Ma. Pero ginagamit ko rin po ang puso ko. Palibasa, itong mama mo, puro bibig niya lang ginagamit. Sasampalin na talaga kita dyan, Hector. Ay nako, nakakainis kayo mag-ama. Pinagtutulungan niyo ako. Mabuti pa, iwanan ko na kayo dyan. Tapos na ako kumain. Oh, Ma. Saan kayo pupunta? Doon sa sala. Simula na ng paborito kong teleserye sa GMA. Diyan na kayo. Pasensya ka na sa ugali ng mama ko, Oscar. Hindi naman talaga siya laging ganyan. Baka may sakit lang. Naiintindihan ko naman. Baka nga may sakit lang. Sakit sa pag-iisip. Pa? Hoy, narinig ko yon, Hector. Lintik ka talaga. Papa Dudut, hindi ko po talaga nagustuhan ang naging attitude ni Mama kay Oscar, Papa Dudut. Kasi kitang-kita ko kung paano napahiya at nanliit sa harap nila ni Papa yung lalaking plano ko sanang sagutin para maging boyfriend ko. Nang time na yon ay nagsorry ako kay Oscar dahil sa asal ni Mama. Sabi niya ay naiintindihan niya pero ramdam kong apektado siya. Nang umuwi na siya ay hinarap ko si Mama
At sinabi ko sa kanya ang feelings ko, Papa Dudut. Nadismayado ako sa naging pakikitungo niya sa bisita ko. Pero umakto siyang parang walang pakialam at pinangatawanan niya na ayaw niya talaga kay Oscar base lang sa kanyang pakiramdam. Nalungkot po ako ng husto at nagtampo. Natulog akong umiiyak at napapatanong na lamang sa sarili ko kung bakit ganon ang mama ko. Overprotective lang ba siya sa akin o ano? Kasi kung oo, bakit mas gusto niya akong bumalik sa ex ko kahit na alam niyang sinaktan ako ng taong ito at niloko? Ewan ko, Papa Dudut, sa edad kong yon ay parang wala pa rin akong sariling pag-iisip. Yun bang tipong dinidiktahan pa rin ako ng mga magulang ko kahit malaki na ako? Sa bagay, solong anak kasi ako at mahal na mahal nila ako, pero mahal ko rin si Oscar. At gusto kong makita nila na kamahal-mahal din ang lalaking bagong pinili ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Si Mama lang naman talaga ang may problema kay Oscar, Papa Dudut. Okay naman sa kanya ang papa ko, kaya kahit papaano'y masaya ako. Tahimik pero observant na klase ng tao si Papa. Natatandaan ko na hindi niya masyadong gusto ang ex-boyfriend ko at ewan ko kung bakit, pero inisip ko na lamang na baka nararamdaman niyang hindi ito katiwa-tiwala, lalo na noong nagawa nga ako nitong ipagpalit sa iba. Pero hindi naman niya yon binastos katulad ng ginawa ni Mama kay Oscar. Kaya nga tuwang-tuwa ako kasi binigay ni Papa sa akin yung basbas niya. Sakaling humantong sa mas malalim na ugnayan yung relasyon naming dalawa. Kung ilalarawan ko si Oscar bukod sa mga katangiang una ko nang binanggit, marami pa po talaga akong masasabi na magaganda. Napaka-responsable niyang tao at kita ko yon sa kung paano siya mag-perform sa kanyang trabaho. Goal-oriented din siya, Papa Dudut. Emotional available kapag kailangan ko at laging iniisip ang aking kapakanan. Bukod doon ay mahal ni Oscar ang mga magulang niya kahit na hindi siya nila tunay na anak. Ulila na kasi ang boyfriend ko at lumaki sa bahay ampunan. Tapos ay merong mag-asawa na umampon sa kanya at nagturing na para bang sa kanila siya nang galing. Yan ang klase ng katangian ng boyfriend ko, Papa Dudut. Kumusta na kayo ni Mama? Okay naman. Nag-uusap na kami pero tampo pa rin ako sa kanya. Maling-mali kasi talaga yung inasal niya sa'yo nung dinala kita sa bahay. Huwag mo na ring sabihin na naiintindihan mo kasi wala kang dapat intindihin sa nangyari. Pero sinabi mong hindi naman siya palaging ganon. Kaya ako inintindi na lang. Sa bagay. Pero kinausap ko na siya at nagsabi ako ng feelings ko. Pero ewan ko, parang may something kay Mama na hindi ko maintindihan. Sakit sa bangs? Ganon siguro talaga kapag tumatanda. Baka nga. Oh, maiba tayo. Kumusta ka na? Ayos na bang pakiramdam mo? Okay lang naman ako at maayos naman pakiramdam ko. Wala akong sakit, Mariel. Mabuti, pero hindi talaga yun ang ibig kong sabihin. Sige nga, anong ibig mong sabihin? Gusto lang kitang kumustahin after nung dinner sa bahay namin. Huwag ka magsisinungaling sa akin, ha? Mabuti naman pakiramdam ko. Hindi ko masyadong dinibdib pero napaisip ako. Anong naisip mo? Na may punto rin naman yung mama mo. Tama na isipin niya yung kapakanan mo. Lalo na kung lalalim yung relasyon natin. Kasi deserve mong ispoil sa mga bagay na gusto mo. Deserve mong ibigay sa'yo na magiging boyfriend o asawa mo yung maginhawa at maayos na buhay. Deserve din na magiging boyfriend o asawa ko yung mga bagay na binanggit mo, Oscar. Kaya nga kung magkakaroon man ako ng karelasyon, gusto ko pareho kaming goal-oriented. Yung bang hindi lang ako yung may pangarap, siya rin. Tapos may pangarap din kami sa pamilyang bubuuin namin. Tama naman. At lahat ng yon nakita ko sa'yo. Ha? Nakikita ko kung paano ka nagsisikap sa trabaho mo. Nakikita ko kung gaano ka kaorganisadong tao at kaayos sa mga ginagawa mo. Pero kahit mukha kang seryoso,
hindi mo pa rin nakakalimutang ngumiti o magpatawa. Alam mo, kapag naririnig ko yung mga jokes mo, lalo na kapag down na down ako o stress sa tambak na workload, automatic talagang gumagaan ang pakiramdam ko. Kaya nga sabi ko sa sarili ko, ikaw yung klase ng tao na gusto kong mahalin, alagaan, at kung loloobin, makakasama kong bumuo ng pamilya sa hinaharap. Pero bago yun, sinasagot na muna kita para maging boyfriend ko. Boyfriend mo? Oo, bakit ayaw mo? Gusto, pero Pero ano? Sige, sabihin mo, ano? gusto ko lang sabihin na ang smooth nun. Hindi ko nahulaan sunod mong sasabihin eh. Siyempre, akala mo sa akin. So paano, boyfriend na kita ha? Tapos girlfriend mo na ako. Hindi lang ako makapaniwala na tayo na. Parang panaginip. Gusto mo sampalin kita para magising ka sa panaginip mo? Sige, sampalin mo ako. Ayoko nga. Binibiro ka lang, sinakyan mo naman. Biro lang din. Natakot ako kasi akala ko sasampalin mo talaga ako. Ay naku. Halika nga rito, kiss mo ng girlfriend mo. Bawal. Baka may makakita sa atin dito. Ang KJ? Libre na lang kita ng kape. Sige, mabuti pa nga. Naging kami ni Oscar ng araw na yon at walang pagsidla ng kaligayahan sa puso ko, Papa Dudut. Siyempre hindi ko po nilihim ang aming relasyon dahil binalita ko rin yon sa mga magulang ko. Katulad nga ng inaasahan ay hindi masaya si Mama pero pilit kong pinaintindi sa kanya na malaki na ako. May kakayahang magpasya sa mga bagay at tao na gusto ko, Papa Dudut. Higit sa lahat ay pinaunawa ko kay Mama kung gaano ko kamahal ang boyfriend ko. Sa huli hinayaan na lamang niya akong gawin yung gusto ko at sinabing walang sisihan kung sakaling lokohin na naman daw ako, Papa Dudut. Ang nega. Grabe. Hindi ko kinakaya, Papa Dudut. Hindi ko po kinakaya si Oscar hindi ko po kinakahiya si Oscar kahit laging sinasabi ni Mama na hindi siya pasok sa taste niya bilang gwapo. Para po sa kalaman ninyo ay gwapo po ang boyfriend ko, matangkad siya, matipuno ang pangangatawan, moreno pero ang pinakamahalagang aspeto ng katangian niya ay yung kapanatagang dulot niya sa akin tuwing magkasama kaming dalawa. Bukod doon ay mahal din siya ng anak ko at parang tatay na nga ang turing nito sa kanya. Nung minsan ko ngang tinanong si Oscar kung anong reaksyon niya nang malamang may anak na ako sa una ko, isa lang ang sinagot niya. Grateful o nagpapasalamat. Kasi para sa kanya ang mga bata ay biyaya, Papa Dudut, at dapat silang mahalin, galing man sila sa'yo o hindi. Mariel, nak, ano kasi? Hindi porke nobyo mo na yung Oscar na yon, basta-basta mo na lang siya isasama sa mga family event natin. Tingnan mo, kanina pa tuloy ako tinatanong ng mga kamag-anak natin kung sino siya. Ma, sinabihan ko po kayo na isasama ko si Oscar. Kasi gusto ko siyang ipakilala kina tita at sa mga pinsan ko. Bakit kayo nagagalit? Bakit naman kasi nagmamadali ka masyado? Kakasagot mo lang sa lalaking yun tapos gusto mo na agad makilala ng angka natin? Wala naman po masama doon, Ma. Boyfriend ko naman si Oscar. At gusto ko makilala nila yung lalaking mahal ko. Kaya bakit ganyan kayo umasta? Ano kasi nak? Ano po yon, Ma? Inimbita ko rin kasi yung ex mo rito. Pupunta siya rito. Ano po? Bakit niyo po ginawa yun? Naisip ko lang naman na baka gusto mo siyang makita. Para magkausap kayo, baka sakaling magkabati kayo. Ganon. Parating na siya. Nagsabi siya sa akin sa text kaya pwede bang paalisin mo na muna rito si Oscar? At bakit ko naman po gagawin yon? Kung may dapat mang umalis yung ex ko, hindi yung boyfriend ko. Hoy, Mariel! Bakit ganyan tono mo sa akin? Mama mo ko, baka nakakalimutan mo. Hindi ko po yung nakakalimutan pero sobra na kayo. Alam niyong isasama ko dito si Oscar. Tapos pinapunta niyo pa talaga yung lalaking yun? Di ba sinabi ko na ayoko na siya makita? Tapos pinagpipilitan niyo pa rin na mag-usap kami? Para ano? Magkabalikan? Hindi ko na po kayo maintindihan.
Wala na nga kayong respeto sa akin. Pati boyfriend ko binastos nyo na rin. Kapakanan mo lang naman ang iniisip ko. Kapakanan ko? O kapakanan nyo? Gusto ko lang naman magkaroon kayo ng buong pamilya. Buo ang pamilya namin ng anak ko, Ma. Alam nyo yan. Nag-aalala lang naman ako. Kasi paano kung hindi tratuhin ng maayos ng Oscar na yun yung apo ko sakaling siya nga yung mapangasawa mo, Aber? Kasi hindi niya kadugo yung anak mo. Kaduguman o hindi, alam kong mamahalin ni Oscar na para bang tunay niyang anak ang anak ko. Na-appreciate ko naman po yung pag-aalala nyo. Pero mali po yung ginagawa nyo. Malaki na po ako, may sarili na akong isip. Bakit hindi nyo na lang po ako suportahan bilang mga magulang ko? Ganito yung paraan ng pagsuporta ko sa'yo, Nak. Kaya sana, wag na matigas ang ulo mo. Ewan ko sa inyo, Ma. Suko na ako sa ugali nyo. Hindi ko na kayo maintindihan. Ako pa rin ang nanay sa ating dalawa. Mas alam ko yung tama at makakabuti sa'yo. Bahala na po kayo. Pero hindi ko na mapapalagpas tong ginawa nyo. Bakit? Anong gagawin niyo? Kung ayaw nyong paalisin yung ex ko, kami na lang ni Oscar at yung anak ko ang aalis. Ano ka mo? At saan kayo pupunta? Hindi ko alam. Basta malayo rito sa bahay natin. Hahanapin ka ng mga tsahin mo. Hahanapin ka rin. Bahala na kayo humarap. Total, kayo naman ang nagpapunta sa kanya. Mariel! Hoy, Mariel, bumalik ka rito! Hindi po ako sumukong iparealize sa mama ko kung bakit ko minahal si Oscar at siya ang pinili ng puso ko. Umasa ako na makikita niya ang mga magagandang bagay na nakikita ko sa boyfriend ko at bibigyan niya ng chance si Oscar na maging miyembro ng aming pamilya kung magkataon. Pero dahil sa walang usad ang mga bagay-bagay sa mama ko ay unti-unti ko na lamang tinanggap na baka ganon talaga siya. Na hindi ko pwedeng madaliin ang lahat kasi lahat naman ay may proseso. Lalo na yung pagtanggap. Kaya lang ay hindi ko akalain na babastusin niya ng husto si Oscar sa family event namin. Hindi ko na po yun kayang palagpasin kaya hindi ko na rin napigilang magalit sa kanya. Kinahihiya ko siya bilang mama ko dahil hindi niya kayang magbigay ng respeto sa kapwa niya tao. Hindi niya ako ganon pinalaki pero bakit ganon siya kung umakto? Nang araw na yon ay umalis kami ni Oscar kasama ang anak ko sa event na yon at nagpunta kami sa ibang lugar. Doon ay umiyak ako at nagsorry sa boyfriend ko dahil sumosobra na ang nanay ko sa ugali niya. Inassure naman ako ni Oscar na magiging maayos din ang lahat. Naniwala po ako sa kanya kasi kilala ko siyang positibong klase ng tao at lagi niyang nahahanapan ng magagandang dahilan ang mga pangit na sitwasyon. Na pag binigyan ng tsansa ay magiging maayos din sa huli. Pero punong-puno na ako, Papa Dudut, lalo na sa pag-intindi sa mama ko. Mahal ko siya, ginagalang ko siya bilang anak pero parang binastos na rin niya ako dahil sa pagtrato niya sa lalaking mahal. Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, umalis po ako sa bahay namin pero nagpaalam naman po ako sa papa ko. Masama pa rin ang loob ko kay mama kaya hindi ko siya kinausap ng matagal matapos kong sabihin ang desisyon ko. Hindi pa naman kami magli-live-in ni Oscar pero gusto kong tutukan ang pagpapalaki sa anak ko kahit mag-isa lamang ako. May bahay naman kami at sayang kung hindi magagamit. Kaya tinuloy ko po ang plano kong paglipat namin. Tapos nung time na yon ay nag-resign na ako sa pinagtatrabahuhan namin ni Oscar for career growth at mas pinili ko na lamang na magtrabaho work from home bilang isang virtual assistant para may kasama ang anak ko at inaasikaso ko siya lalo na kapag mag-aaral na siya. Suportado po ni Oscar ang desisyon kong yon bagamat lagi pa rin niyang ini-insist ang pakikipagbati ko sa mama ko kapag nagpapalipas o nakapagpalipas na ako ng sama ng loob. Ang totoo niya na ayoko magtampo ng matagal kay mama kasi mahal ko siya. Pero kailangan niyang may ma-realize sa mga nangyari para may matutunan siya, Papa Dudut. Hindi porke matanda na siya at mama ko siya at lagi niya akong nililinyahan ng pamoso nilang kasabihan
na papunta ka pa lamang, pabalik na ako ay nangangahulugan na yung alam nila ang lahat ng bagay sa mundo. Gusto ko mapagtanto ni mama na hindi ko kayang konsentihin ang mga mali niyang ginagawa. Pero handa pa rin naman akong makipag-ayos sa kanya pag natuto na siya sa mga leksyon niya. Pero napaaga po ang pakikipagbati ko kay mama kasi nabalitaan ko kay papa na nagkasakit siya at hinahanap daw ako, Papa Dudut. Ma, inom po muna kayo ng tubig. O, ito po. Dahan-dahan lang. Akin anak. Akin na po yung baso. Salamat, nak. Saan po? Sa tubig? Wala pong anuman yon, ma. Pero, sure po ba kayo na hindi kayo gutom? Uhaw lang kayo? Oo, tsaka wala akong ganang kumain. Tubig lang, busog na ako. Hindi po kayo gagaling kung magtutubig lang kayo palagi. Yan din yung sinabi ko sa mama mo. Pero makulit at matigas yung ulo. Daig pa nga yung apo namin kung umasta eh. Parang sanggol. Alagain masyado. Hoy, Hector. Kung masama pala loob mo sa pag-aalaga sa akin, sana pinabayaan mo na lang ako rito. Magagawa ko ba naman yun? Kesa naman puro ka reklamo. Patandang to. Mapa, wag na po kayo magbangayan. Papa mo kasi napaka. Ako na naman po ang may kasalanan. Pa, wag niyo na pong patulan si mama. May sakit na nga siya, oh. Ay, walang awa talaga sa akin yung papa mo. Maiwan ko muna kayo. Kausapin mo yung mama mo, nak. Miss na miss ka na raw niya. Sige po, pa. Ma, totoo ba yung sinabi ni Papa? Namimiss niyo na ako? Oo, pati na rin yung apo ko. Pero mas miss kita kasi lalo ngayon may tampuhan tayo. Kaya siguro kayo nagkasakit kasi iniisip niyo yung tampuhan natin. Oo, gano'n na nga. Inaalala ko rin na baka hanggang ngayon galit ka pa rin sa akin dahil sa ginawa ko. Hindi ko naman po kayo kayang tiisin na matagal, ma. Opo, hindi ako natuwa sa pinagagagawa niyo. Pero hindi ibig sabihin nun, magtatanim na ako ng galit at sama ng loob sa inyo. Mama ko pa rin po kayo. Pero sana, maintindihan yung may pinanggagalingan yung tampo ko. Naiintindihan ko na, anak. Pinarealize yun sa akin ng papa mo. Nahihiya ako sa'yo sa naging asal ko kasi maling-mali talaga yun kahit sa ang anggulo ko tingnan. Para ako nag-asal bata sa mga pinagsasabi ko sa boyfriend mo. Hinusgahan ko siya. Hindi ko siya binigyan ng pagkakataong mas makilala. Sabi sa akin ng papa mo, ibang-iba raw yung itsura mo pagkasama mo si Oscar. Yung bang mas masaya ka, mas panatag. Aaminin kong hindi ko yun nakita kasi nabulag ako sa kagustuhan kong magkabalikan kayo ng lalaki minsang nanakit sa'yo. Ang nakakatawa pa kasi, pinagpilitan ko pang magkabalikan kayo. Grabe, anong klaseng nanay ako? Masaya po ko kasi na-realize nyo na po yung pagkakamali nyo. Yung mahalaga naman po rito ay yung mga aral na natutunan nyo sa nangyari. Tsaka tama naman po si Papa kasi mas masaya at mas panatag po ako kapag kasama ko si Oscar. Mahal na mahal ko po siya, Ma. Kaya sana bigyan niyo po siya ng pagkakataon para mas makilala pa. Sigurado magugustuhan niyo siya. Sige, pero mukhang ako dapat yung humingi ng isa pang pagkakataon sa inyo matapos nung ginawa ko. Pangako, pagbubutihin ko pang sarili ko para hindi na makapanakit yung mga sasabihin ko. Ayoko na nagagalit ka sa akin, nak. Ayoko na nagkakatampuhan tayo ng matagal. Hindi na po mauulit yon, Ma. Basta sana tuparin niyo po yung pangako niyo. Tsaka wag niyo na pong alalahanin yung tampuhan natin. Dahil ayos na po yun. Sigurado ka? Kasi baka may sama ka pa ng loob sa mama mo. Wala na po. Kung meron, sana hindi na ako pumunta rito nung tumawag si Papa, di ba? Oo nga naman. Alam ko rin kasi na hindi mo ako matitiis. Kasama na yun.
Pero ako nga, miss nyo na rin. Oo nga, sinabi ko na yan kanina. Paulit-ulit ka. Yan, sige. Awayin nyo pa ako para makita nyong hinahanap nyo. Pinagsasasabi mong bata ka. Ako pa rin mama mo. Joke lang, ma. Sorry na nga po. Nag-worry po ako ng husto nang malaman kong may sakit si mama pero napanatag din ang loob ko dahil hindi naman po yun malala. Siguro talagang nami-miss lamang niya ako. Kaya naapektuhan ang sistema niya. Nakonsensya po ako kaya nagsorry po ako sa ginawa kong pag-alis sa bahay namin at hindi pagkibo sa kanya ng ilang araw. Pero humingi rin siya ng tawad dahil may dahilan naman daw ako kung bakit ako nagalit sa kanya ng husto. Wala na akong nagawa kundi ang sumang-ayon na lamang habang sa loob-loob ko ay napapangiti ako nung isa-isang binanggit ni mama yung mga bagay na na-realize niyang mali at dapat ay hindi na niya gawin pa. Sa totoo lang ay gusto ko na sanang yakapin at sabihing ayos na ulit ang lahat sa amin. Kaya wag na siyang mag-alala at dapat ay tutukan na lamang niya ang kanyang pagpapagaling. Sinabi po ng mama ko na gusto niyang bigyan ng pagkakataon si Oscar na mas makilala at magustuhan. Yon ay sa pamamagitan ng pagbibigay namin ng pagkakataon sa kanya para gawin ang mga bagay na yon. Sino kami para humindi? Sinabi ko po yon kay Oscar at masaya siyang sumang-ayon. Hindi po mapagtanim ng galit o sama ng loob ang boyfriend ko. Parang ang walang masamang damo sa kanya kasi naniniwala siya na lahat ng tao ay pwedeng magbago. Kahit yung mga magulang niya na nang iwan sa kanya sa bahay ampunan, ni minsan ay hindi niya pinagsalitaan ng masama. Iniisip na lamang niya na hindi pa rin siya pinabayaan ng Diyos. Na walang kilalaning mama at papa dahil pinagkaloob siya sa mag-asawang nangangailangan ng anak ng mga panahon na yon. Sabi pa ni Oscar kung sakaling walang umampon sa kanya ay gusto niyang pagsilbihan yung mga bata na katulad din niya sa bahay ampunan upang hindi raw nila maramdamang nag-iisa sila. Doon pa lang ay alam ko na naramdam ko na sa puso ko na si Oscar na yung lalaking gusto kong pakasalan at makasama sa panghabang buhay, Papa Dudut. Oh, Oscar, kumain ka pa. Sabi ni Mariel, paborito mo raw itong adobong pusit eh. Nagluto ko ng marami. Andun sa kaldero kapag gusto mo pa, ha? Salamat po, tita. Marami pa nga po itong nasa pinggan ko pero tama kayo. Kasi paborito ko po talaga itong adobong pusit. Tapos ano pa nga ba yung gusto mo? Yung dessert na yung maha blanca. Kasi gumawa ako noon, nandun sa ref. Magsabi ka lang kung tapos ka na kumain o kung gusto mo nang kainin yung dessert mo. Ipaghahain kita, ha? Talaga po? Oo naman. Kaya wag ka nang mahiya dyan, ha? Kahit po sabihin yung wag na akong mahiya, nahihiya pa rin ako. Salamat po, tita. Mama na lang itawag mo sa akin kasi sigurado naman ako na magiging manugang kita. Ayaw mo noon? Para masanay ka na. Sige po, mama. Ayan, o di ba? Mas maganda sa pandinig. Opo. Tapos maganda rin po kayo. Oh, bakit kayo tumatawang magtatay dyan? Ano nakakatawa sa sinabi ni Oscar? Wala, Miranda. Huwag mo kaming pansinin dito ng anak mo. Mag-usap lang kayo ni Oscar. Magbulaan kayo. Hindi ko naman po binobola si mama pa. Sige, sabi mo eh. Palibasa wala nagsasabi sa'yo na gwapo ka, kaya ganyan ugali mo eh. Parang yung paborito mong ulam na ampalaya, mapait. Hindi ko na kailangan ng may magsasabi sa akin ng bagay na matagal ko nang alam. Humarap lang ako sa salamin eh. Kitang-kita na ang ebidensya. Nak, si Papa confident. Aba syempre, mana ka sa akin nak, alam mo yan. Oo naman po. Mana rin naman sa akin si Mariela. Sinulo mo naman lahat, Hector. Sige nga, anong pinagmanahan sa'yo ng anak natin? Yung talino, yung diskarte. Sinasabi mo bang bobo ako? Sa'yo nang galing yan. Oh, tama na po yan. Tama na. Baka mamaya may magkatampuhan na.
Tsaka nakakahiya kasi nandito si Oscar. Ay, oo nga pala. May bisita tayo. Oscar, salamat sa pagpunta ha. Saka sa tsansa na binigay mo sa akin na makabawi sa inyo ng anak ko. Alam mo, mahal na mahal namin si Mariel eh. At walang magulang na gustong mapahamak o masaktan yung anak nila. Kaya sana, pakiusap lang namin. Mahalin mo at alagaan ang unikaihan namin. Gagawin ko po ang lahat para mahalin at alagaan si Mariel, Ma, Pa. Kasi ayoko rin naman po na masaktan siya. Kaya nga araw-araw, lagi ko po siyang pipiliin. Promise? Kahit na minsan may toyo ako? Oo, promise. Yan talagang toyo yung namana mo sa mama mo, nak. Tumahimik ka nga, Hector! Papa Dudut, masaya po ako kasi na-realize ni Mama na yung mga bagay na gusto ko pong ipaintindi sa kanya. Kaya nga masarap sa pakiramdam na napapatunayan ko sa kanila na dapat nila akong pagkatiwalaan sa mga desisyon ko sa buhay, lalo na sa pakikipagrelasyon. Kahit malaki na ako ay kailangan pa rin naman ng gabay ng magulang ko. Kaya nga, sa lahat ng bagay ay lagi ko pa rin pong silang kinoconsider ni Papa. Mahal na mahal ko po ang parents ko, Papa Dudut. Sa kasalukuyan ay engaged na po kami ni Oscar at may plano na kaming magpakasal this year. Hindi na po ako makapaghintay sa mga paparating na taon na kasama ang lalaking pinakamamahal ko bilang aking asawa. Sino mag-aakala na bagaman nabigo ako sa una kong pag-ibig, ay hindi ako hinayaan ng Panginoon. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa bawat tagumpay ay huwag sana nating kalimutang balikan ang mga tumulong sa ating pag-angat. Dahil ang pagtanaw ng utang na loob ay tanda ng pasasalamat. Ikaw, kabarangay, sino ang tao na labis mong pinasasalamatan dahil sa tagumpay na iyong narating? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo at sa mga nakikinig ngayong oras. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Ronald. 64 years old at isang dating magsasaka. Libangan na rin talaga naming mag-asawang pakikinig sa istasyon ninyong Barangay LS 97.1 at etong Barangay Love Stories, ang palagi naming inaabangan sa tanghalian. Dalang-dala kasi kami sa mga kwento na inyong iniere. At hindi ko naisip na darating ako sa punto na ako rin mismo ang gagawa ng sulat para makapagbahagi ng sarili kong kwento, Papa Dudut. Ang kwento ng buhay ko na sana ay kapulutan naman ng aral ng ating mga kabarangay na nakikinig ngayon. Maaga kaming naulila sa mga magulang ng kapatid kong si Elena, Papa Dudut. Namatay ang nanay namin dahil sa cancer at sakit sa baga ang kinamatay ng tatay namin. Mula noon ay ako nang nagtatrabaho para sa araw-araw na gastusin sa bahay namin. Hanggang grade 6 lang din ang natapos ko noon, pero para sa akin ay sapat na yon. Dahil marunong naman akong magbasa, magsulat at magbilang. Naniniwala ako na hindi na ako maluloko o malalamangan ng ibang tao dahil hindi na ako isang mangmang. Sapat na ang kaalaman ko para makapagtrabaho ako ng maayos at kumita ng pera. At ang pagsasaka ang naging trabaho ko nang kami na lamang ng kapatid kong si Elena ang magkasama sa buhay, Papa Dudut.
Masarap tong luto mong paksiw na bangus ngayon, Elena. Mabuti naman at nagustuhan mo ng luto ko, kuya. Palagi ko naman nagugustuhan ng mga luto mo. Uy, hindi Nung nakaraan kaya sinabi mo na masyadong maalat ang niluto kong sinigang na baboy. Tapos matabang naman yung tinola ko. Kaya pakiramdam ko tuloy hindi talaga ako masarap magluto. Sinabi ko ba yon? Oo. Nako, pasensya ka na. Baka pagod lang ako kaya ako nasabi ang mga yon. Alam ko naman na lagi kang pagod kaya ayos lang, kuya. Pero masarap talaga tong paksiw na bangus. Sakto sa asim tapos hindi sobra sa luto tong isda. Humingi kasi ako ng tip kay Ate Marlene kung paano ba mapapasarap ang mga niluluto kong pagkain. Magaling pala siyang magluto. Ay oo! Kaya nga yung mga kasamahan ko dito sa palayan, sa kanila ng nanay niya palagi kumukuha ng tanghalian. Sulit ang bayad kasi bukod sa masarap ang lasa, marami pa sila magbigay ng ulam at kanin. Mabait talaga yun si Ate Marlene tsaka yung nanay niya, no? Sinabi mo pa, kaya marami silang kaibigan sa palayan. Karamihan yung mga asawa rin ng mga katrabaho ko doon. Sila yung madalas na magkakasama at magkakakwentuhan. Ikaw ba, kuya? Kailan mo planong pakasalan si Ate Marlene? Bakit naman biglang napunta dyan ang tanong mo? Siyempre, kasi nasa tamang edad na kayong dalawa. Alam ko yung mga ganyang edad nagsisimula ng bumuo ng sarili nilang pamilya. Kaya dapat, kayo rin ni Ate Marlene, pinagpaplanuhan nyo na yung mga tungkol sa bagay na yun. Ilang taon na rin kayong magkarelasyon. Hindi biro yung pinagdaanan yung dalawa kasi 'di ba? Ayaw sa'yo nun ng tatay niya pero ngayon mabait na ang mga magulang niya sa'yo. Nakita kasi nila na seryoso ko sa panliligaw na ginawa ko noon kay Marlene. Pinatunayan ko sa kanila kung gaano ko kamahal ang anak nila. Kaya nagawa rin nila akong tanggapin. Kaya nga dapat pakasalan mo na siya, Kuya Ronald. Alam mo ikaw, kesa kung ano-ano yung sinasabi mo dyan, ikaw naman ang tatanungin ko. Kamusta na ba ang pag-aaral mo? Aba syempre, ayos na ayos lang, kuya. Hindi madali pero hindi naman ako sobrang nahihirapan. Alam ko naman yan dahil sa ating dalawa, ikaw lang ang nagmana ng katalinuhan sa mga magulang natin. Uy, hindi naman, kuya. Nagkataon lang na nagsakripisyo ka para matuloy ko ang pag-aaral ko. Pero kung papipiliin man ako kung pagsasaka o pag-aaral sa kolehiyo, mas gusto ko pa rin na magsaka na lang kaysa mag-aral ulit. Mas gusto ko na yung katawan ko napapagod sa pagtatrabaho kaysa yung utak ko sa pag-aaral. Hindi ko na nga yata kayang gawin yung ginagawa mong pag-aaral sa madaling araw. Minsan nga, nag-aalala na rin ako kasi baka magkasakit ka na sa pagpupuyat na ginagawa mo. Hindi ko naman pinapabayaan ang katawan ko kaya hindi mo kailangan mag-alala sa akin. Tsaka, ayoko lang din sayangin yung perang pinaghihirapan mong kitain para sa pag-aaral ko. Gusto kong ipakita kung gaano ko pinapahalagahan ng bawat sentimo ng perang binibigay mo sa akin. Basta alagaan mo lang ang sarili mo at mag-aral ka na mabuti. Kapag alam ko na ginagawa mo yon, kahit papano hindi ko nararamdaman ang pagod sa katawan ko. Yun naman talaga ang palagi kong ginagawa. Alam ko dahil malaki ang tiwala ko sa'yo. Kuya Ronald, salamat Para saan? Sa pagsasakripisyo at pagtatrabaho mo para sa akin. Kuya mo ko, kaya responsibilidad kita. Huwag kang mag-alala. Hindi ko talaga sasayangin lahat ng ginagawa mong pagsusumika para sa akin. Kaya alagaan mo rin ang sarili mo ha, kuya. Palagi kong ginagawa yun kasi kailangan kong tuparin ang pangako ko kina nanay at tatay. Nangako ko sa kanila na gagawin kong lahat para makapagtapos ka ng kolehiyo. Pangarap kaya nila yun. Kaya salamat din, Elena. Salamat kasi hindi mo ko binibigyan ng kahit na anong sakit ng ulo. Papadudot, may mga oras na nakakaramdam din ako ng pagod noon dahil sa responsibilidad na nasa mga balikat ko. 15 years old pa lamang ako nang magsimulang humina ang katawan ni tatay, kaya noon pa man ay ako na ang kumakayod para sa pamilya namin. Maaga akong natuto na magbanat ng buto at magtrabaho sa bukid. Nagsimula ako sa pagtulong-tulong lang sa pagbubuhat ng mga sako ng palay. Hanggang sa ako na rin ang nagtatanim ng mga palay sa lupa na pagmamay-ari ng kaibigan ni tatay. Papadudot, hindi madali ang trabaho na yon, lalo na para sa patpatin ko na katawan na maagang nabatak sa mabigat na trabaho. Mabuti na lamang at kahit papaano ay nakikita ko na hindi nasasayang ang perang pinaghihirapan ko dahil pinagbubuti ng kapatid kong si Elena ang pag-aaral niya. Kasintahan ko pa nga lang pala noon si Marlene at siyang madalas na nakakausap ko tungkol sa mga hinaing ko sa buhay.
Hindi naman ako nagrereklamo sa pagtatrabaho ko noon para sa kapatid ko. Pero minsan ay kailangan natin ang makakausap tungkol sa mabigat na bagay sa buhay natin. Para kahit papaano ay gumaan ang pakiramdam natin. Kaya naman malaki ang pasasalamat ko na kahit may mabigat na responsibilidad ako noon, ay meron din akong Marlene na palaging nandyan para gumaan kahit papaano ang pakiramdam ko, Papa Dudut. Kuya Ronald, nandito na kami ni Ate Marlene. Dala na namin ang pagkain para sa tanghalian mo. Uy, tamang-tama kasi nagugutom na rin ako. Yan ba yung nadala nyo? Dito nyo na ipatong sa malita mesa na to. Sige Ronald, ilalabas ko na rin to mga plato, baso at pagkain na dala ko para sa'yo. Sakto kasi maagang nagtanghalian yung ibang kasamahan ko sa trabaho. Kaya wala nang ibang makakasabay sa atin ngayon dito sa lamesa. Pasensya na pala kung nahuli ng konti ang paghatid ko sa'yo ng pananghalian mo. Bumili pa kasi ako ng gamot ni tatay sa diabetes niya bago ako nagluto kanina. Ayos lang yun. Kamusta na pala ang tatay mo? Medyo hirap na siya maglakad dahil sa mga sugat sa binti niya. Pinauna ko na nga lang si nanay na mag-deliver ng mga pagkain kanina. Pero ang sabi ko, ako na ang magdadala ng para sa'yo. Lumala na pala ang mga sugat sa binti ng tatay mo. Oo, kaya nahihirapan na talaga siyang maglakad. Pero ang sabi naman ng doktor sa huling check-up niya, basta mainom ni tatay ang mga gamot niya, magiging maayos na ulit ang paglalakad niya. Mabuti naman kung ganun. Kailangan lang talaga na mas matutukan na mabuti ang pag-inom niya ng mga gamot. Oo, ako talaga ang nag-aasikaso pagdating sa bagay na yun. Buti pala, nasamaan mo si Marlis sa pagpunta niya dito sa palayan, Elena. Maaga rin kasi natapos ang klase ko kanina kaya naisipan ko na dumaan na muna kina Ate Marlene. Sakto na paalis na pala siya papunta dito kaya sumama na rin ako. Dapat nagpahinga ka na lang sa bahay. Alam ko naman na hindi ka sanay mainitan. Ayos lang kuya. Naiinip na rin kasi ako sa bahay tsaka tapos ng exam namin kaya hindi ako masyadong busy ngayon sa pag-aaral. 1 taon na nga lang pala at makakapagtapos ka na rin ng college, Elena. Oo Ate Marlene. Kaya nga excited na ako. Kasi mababawasan na yung malaking pinagkakagastusan mo kuya. Hindi yun ang dahilan. Excited na ako kasi malapit ko na matupad ang mga pangarap ni nanay at tatay. Pangarap kasi talaga nila na magkaroon sila ng anak na nakapagtapos ng kolehiyo. Magkakaroon na ng isang college graduate mula sa pamilya natin. At hindi yun mangyayari kung hindi dahil sa'yo kuya. Tama si Elena. Napakalaki ng parte mo para sa pagtupad ng pangarap ng mga magulang nyo. Sigurado ako na kung nabubuhay sila ngayon, sobrang proud sila sa pagsusumikap na ginagawa mo para kay Elena, Ronald. Ginagawa ko lang ang responsibilidad ko bilang panganay at nag-iisang kapatid ni Elena. Isa pa, nasusuklian naman yung mga pagod ko dito sa bukid dahil sa matalino kong kapatid. Matalino at magandang kapatid mo, Kuya Ronald. Oo nga pala, nasa lahi rin natin ang pagiging pogi at maganda. Aba, syempre. Kaya nga sinagot ni Ate Marlene yung panliligaw mo sa kanya kasi nagagwapuhan din siya sa'yo. Di ba tama ako, Ate Marlene? Bakit naman napunta sa akin ang usapan na to? Ako kasi ang topic kanina pa kaya dapat na maiba naman. Kung gusto nyo, pwede rin natin pag-usapan kung kailan ba kayo magpapakasal ni Kuya. Tumigil ka na nga. Kung ano-ano yung sinasabi mo. Ang bata-bata mo pa pero pag-aasawa na kagad yung gusto mong pag-usapan natin dito. Hindi naman para sa akin yung topic, Kuya Ronald. Kung hindi, para sa inyo ni Ate Marlene. Curious lang talaga kung kailan kayo magpapakasal. Sa totoo lang, hindi pa namin napag-uusapan yan ni Marlene. Dahil ba sa akin? Hindi. May responsibilidad pa kasi si Marlene sa mga magulang niya. Tama ang kuya mo. Hindi naman kami nagmamadali pareho. Ang mahalaga, alam namin na mahal namin ang isa't isa. Sapat na muna yon sa ngayon. Dahil sigurado naman kami na darating ang araw na magsisimula din kami ng buhay na para sa aming dalawa. Papadudot noong nabubuhay pa ang mga magulang namin ni Elena. Alam ko na siya talaga ang paborito ng mga ito. Mas minamahal at inaalagaan siya kasi bunso at babae siya. Narinig ko pa noon na siya raw ang mag-aahon sa amin sa kahirapan. Kaya nga sa aming dalawa ay mas pangarap nilang mapagtapos ito ng pag-aaral.
Ganon pa man ay kahit kailan ay hindi ako nagtanim ng kahit na anong sama ng loob sa kapatid o mga magulang ko. Kahit pa nga ang huling habilin ni na tatay at nanay noon sa akin bago sila pumanaw ay alagaan kong mabuti, proteksyonan at pagtapusin ko ng pag-aaral ang kapatid kong si Elena. Hindi naman ako umaasa noon na may aahon ako ni Elena sa buhay na meron ako sa oras na mapagtapos ko na siya ng pag-aaral. Hindi ako naghihintay ng kahit na anong kapalit mula sa kanya, Papa Dudut. Ang nasa isip ko noon, ako na lang ang pamilya niya kaya responsibilidad ko siya ano pa man ang mga mangyari. Isa pa ay mabait ang kapatid kong si Elena at wala siyang ginagawa na nagbibigay sa akin ng sakit ng ulo. Masipag siyang mag-aral at alam ko na hindi nasasayang ang bawat sentimong pinaghihirapan ko sa aking pagtatrabaho, Papa Dudut, para sa kanya. Isa siyang kapatid na deserving ng tulong ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nang mamatay si tatay ay pumayag si Elena na huminto muna siya sa pag-aaral. Sakto kasi na kakatapos niya lamang din ng high school at wala pa akong sapat na pera para maipagpatuloy niya ang kolehiyo. Pero hindi ko naman siya pinagtatrabaho noon. Ang sabi ko ay maghintay lamang siya na makaipon ako ng pangmatrikula niya para sa kolehiyo. Naging maasikaso naman siya sa bahay sa tuwing uuwi ako galing sa trabaho. Ginawa ko rin ang lahat ng pagtitipid para makapagtabi ng para sa pag-aaral ng kapatid ko, Papa Dudut. Halos 3 taon din ang lumipas nang makaipon na ako ng sapat na pera para sa unang taon niya sa kolehiyo. Naalala ko pa na halos maiyak siya sa tuwa nang sinabi kong makakapag-aral na ulit siya. Mahigpit niya akong niyakap at paulit-ulit siyang nagpasalamat. Nangako siya, Papa Dudut, na hindi niya sasayangin ang perang pinag-ipunan ko para sa kanya at hindi niya rin sisirain ang tiwala ko sa kanya. Bagay na nakita kong ginawa at tinupad niya noon, Papa Dudut. Hindi rin talaga naging madali ang ginawa kong pagpapaaral sa kapatid ko sa kolehiyo. Dahil bawat taon ay dumodoble ang mga gastusin para sa pangmatrikula niya. Kaya naman kahit bumabagyo o masama ang pakiramdam ko ay hindi pwedeng hindi ako magtrabaho. Hindi pwede na magipit kami sa pera lalo na sa pangmatrikula niya. Pero sa tuwing nahihirapan ako, hindi ko pinapakita yon kay Elena dahil ayokong mag-alala siya para sa akin. Isa pa ay nasuklian din naman lahat ng paghihirap ko nang makapagtapos ng kolehiyo ang kapatid ko, Papa Dudut. Nandito ka lang pala sa kusina, Kuya Ronald. Tinitingnan ko lang kung marami pa ba itong pagkain na nandito para sa iba pang bisita na darating mamaya. Marami pa yan, Kuya. Ilan lang naman yung kumakain sa sala ngayon, tsaka yung darating pa mamaya. Mga ibang kamag-anak lang din natin halos kasi yung mga kaklase ko may kanya-kanya ring celebration sa mga bahay nila. Sa bagay, pagdating ni Marlene mamaya, may dala rin siyang bilaw ng pansit at kakanin. Ay talaga? Ang dami pa pala nating pagkain talaga kung ganun. Pero thank you, Kuya. Nagpakatay ka pa talaga ng biik para lang maipaghanda ako. Siyempre naman, hindi pwedeng hindi natin i-celebrate ang pagtatapos mo ng kolehiyo. Thank you talaga, Kuya, sa lahat ng ginawa mong pagtatrabaho para makatapos ako ng pag-aaral ko. Salamat din kasi sinuklean mo ng maayos na pag-aaral ang lahat ng ginawa ko. Hindi ka lang nakapagtapos ng college, naging cum laude ka pa. Kaya sobrang proud talaga ako sa'yo. Ginawa ko talaga yun para sa'yo kasi ayun lang ang kaya kong ibigay na kapalit para sa lahat ng pagpapakapagod mo para sa akin. Alam mo ba kanina nung umakyat tayo ng stage para abutin yung diploma mo? Sobrang nagpipigil akong maluha. Kaya palang sabi mo kanina, sinisipon ka kaya pa na yung pagsinghot mo. Oo, buti nga napigilan ko ang sarili ko na maluha kanina kahit mahirap. Sobrang saya kasi talaga ng nararamdaman ko lalo na nung malaman ko na cum laude ka pala.
Hindi ko talaga kaagad sinabi sa'yo para masurpresa kita. Gusto ko kasi na ibigay yun na regalo sa'yo. At nagawa mo yun, Elena. Yun ang pinakamasayang regalong natanggap ko sa buong buhay ko. Basta, ako naman ang babawi sa'yo, kuya. Hindi mo kailangan gawin yun. Susuklian ko lahat ng ginawa mong pagsasakripisyo para sa akin. Gagawin kong mas magaan ang buhay para sa ating dalawa. Unahin mo muna ang sarili mo bago ako. Basta, nandito lang ako palagi para suportahan ka sa mga plano mo. Kasama ba sa mga susuportahan mo sa akin yung plano kong pagluwas sa Maynila? Itutuloy mo na ba talaga yun? Oo, kasi sa susunod na buwan, luluwas na rin ng Maynila yung kaklase ko na kasabay kong gumraduate. Sabay sana kami maghahanap ng trabaho doon. Sa Maynila din kasi nakatira ang tita niya, kaya may matutuluyan kami doon. Napakalayo ng pagkakaiba ng buhay sa Maynila dito sa probinsya natin. Kahit hindi pa ako nakakapunta ng Maynila, alam ko na maraming adjustment ang kailangan kong gawin. May tiwala ka naman sa akin, di ba? Oo naman syempre. Malaki ang tiwala ko sa'yo. Pero doon ako kinakaba sa mga taong makikilala at makakasama mo sa Maynila. Baka kasi kung anong gawin nilang hindi maganda sa'yo. Kuya, hindi na ako bata. College graduate na nga ako, di ba? Tapos cum laude pa. Masyado kasing malayo ang Maynila. Hindi kita mapoprotektahan sa oras na may mangyaring masama sa'yo. Alam ko kung paano dapat naalagaan at protektahan ang sarili ko. Kaya huwag ka na masyado mag-alala sa akin. Pero kung sakali, may makukuha ka rin namang maayos na trabaho dito sa probinsya natin. Oo, pero sigurado akong maliit lang din ang kikitain ko dito. Yung iba nga, di ba, nahihirapan pang maghanap ng trabaho dito sa atin at ayoko na mangyari sa akin yun. Isa pa, kuya, pakiramdam ko kasi nasa Maynila ang trabaho na magiging daan para maging mas maayos ang buhay natin. Marami akong plano para sa ating dalawa at sa bahay na to. At naniniwala ako na matutupad ko yon sa oras na sa Maynila na ako makahanap ng trabaho. Sana suportahan mo pa rin ako sa desisyon ko na to. Siyempre naman. Mahirap para sa akin na magkalayo tayong dalawa. Pero ayoko naman maging hadlang sa mga pangarap mo. Salamat, kuya. Wala yun. Basta kapag nahirapan ka dun, umuwi ka kagad dito sa atin. Palaging bukas ang bahay na to para sa'yo. Papa Dudut, ayoko sanang sumang-ayon sa gusto ni Elena na sa Maynila siya maghanap ng trabaho. Pero matagal na niya talagang plano yon. Hindi pa ako nakakarating noon ng Maynila pero alam ko kung gaano kagulo sa lugar na yon. Marami na akong kakilala na kamag-anak o kapitbahay namin na lumuwas ng Maynila at nasira lamang ang kanilang mga buhay. Nagkaroon sila ng anak pero walang maayos na pamilya dahil iniwan ng kanilang asawa. Nabaon sa utang at bumalik sa probinsya na naghihirap ang buhay. Hindi naman sa wala akong tiwala sa kapatid ko dahil alam ko kung gaano siya kadiskarte sa buhay at katalino. Hindi naman siya makakapagtapos ng cum laude sa kolehiyo kung hindi siya matalino. Pero wala pa rin akong tiwala sa mga tao sa Maynila na pwede niyang makilala at makasama doon. Ganon pa man, Papa Dudut, ay hindi ko pinigilan ang plano at kagustuhan niya na lumuwas ng Maynila para doon maghanap ng trabaho at makipagsapalaran sa buhay. Kasama niya ang isa niyang kaklase at nakitira siya sa bahay ng tita nito. Nung una ay madalas pang sumulat si Elena. Hindi pa kasi uso ang cellphone noon at wala rin kaming telepono. Palagi akong excited sa tuwing makakatanggap ako ng sulat mula sa kanya. Hanggang sa mahigit 1 taon ang lumipas. Dumalang na ang pagsusulat niya. Nababalitaan ko na lang sa kapitbahay namin na may kamag-anak na nakatira malapit sa tinutuluyan ni na Elena na maayos naman ang buhay at trabaho ng kapatid ko. Kaya kahit papaano ay hindi ako nag-aalala sa kalagayan niya, Papa Dudut. Ronald! Halika na rito, magtanghalian ka muna. Sige, papunta na ako dyan. Ay, napakainit ang panahon.
Oo nga eh. Eto may dala akong face towel. Akin na yung hawak mo kasi mukhang masyado ng basa ng pawis yan. Ay, salamat. Ito, iba talaga ang init ng araw ngayon kumpara nung nakaraang taon. Sinabi mo pa. Parang kada taon mas tumitindi talaga ang init ng panahon. Uminom ka muna ng tubig. Oh, Buti malamig tong dinala mong tubig para sa akin. sinadya ko talaga yan. Kasi alam ko na ibang pagod mo ngayon dito sa bukid. Galit na galit kasi talaga yung araw oh. Kahit nga nakapayong ako habang naglalakad kanina papunta rito, pakiramdam ko napakalapit lang ng araw sa nilakaran ko. Oh, eto na ang plato mo na may kanin at binagoong ang baboy. Salamat, Marlene. Mukhang mapaparami ako ng kain ngayon kasi binagoong ang baboy pala tong niluto mo ngayon para sa akin. Alam ko kasi na paborito mo yan. At isa pa, matagal na akong hindi nakakapagluto ng ganyan. Kilalang kilala mo na talaga ako ah. Aba syempre naman kasi mahigit 3 taon na tayong magkarelasyon. Kaya kabisado ko na ang maliliit at malalaking detalye na tungkol sa'yo. Nakakatuwa nga kasi parang kailan lang nung unang beses ako umakyat ng ligaw sa bahay niyo. Naalala ko pa yan, Ronald. Kasi kahit malamig ang gabi noon, napansin ko na walang tigil ang pamumuo ng pawis sa noo at leeg mo. Kinakabahan kasi talaga ako. Dahil kilala nga ang tatay mo sa pagiging masungit at istrikto na forma sa lugar natin. Pero mabait naman si tatay nung nakausap mo na siya, di ba? Mabait naman. Hindi ko lang maiwasan na kabahan sa umpisa. Kasi talagang matalim ang tingin niya sa akin noon. Ano ka ba? Ganun talaga ang mata ni tatay kasi singkit siya. Nagbibiro lang naman ako. Pero alam mo kung ano yung mas nakakakaba? Ano? Nung araw na sasabihin na natin sa mga magulang mo na may relasyon na tayong dalawa. Naalala ko rin yan. Kasi halos maiyak pa nun si nanay. Akala kasi nila magpapakasal na tayong dalawa. Ganun na nga. Pinaliwanag ko naman na malayo pa yun sa plano natin. Dahil gusto ko na hindi magsabay ang responsibilidad ko sa'yo at sa kapatid ko. Ayokong madali ng mga bagay sa buhay ko. Kasi alam ko na pwedeng pati ikaw, mahirapan kapag nagpadalos-dalos ako pagdating sa mga desisyon na ginagawa ko. Pakiramdam ko nga, yan ang dahilan kung paano mo nakuha ang tiwala ni tatay. Kasi alam niyang responsable ka pagdating sa paggawa ng mga desisyon. Mabuti kasi kung ako lang ang mahihirapan. Maaapektuhan din kasi yung kapatid ko at yun ang ayokong mangyari. Teka, kumusta na pala si Elena? Mukhang maayos naman siya. Nagpadala na ba ulit siya ng sulat sa'yo? Hindi pa nga eh. Talaga? Oo. Mahigit 1 buwan na rin niyang hindi sinasagot ang mga sulat ko. Pero mukha namang maayos siya sa Maynila. Paano mo nalaman? Nakausap ko rin yung magulang ng kaklase ni Elena na kasama niya nagtatrabaho sa Maynila. May pwesto sila ng tindahan sa bayan. Kaya nagawa kong dumaan para makipagkamustahan sa kanila. Ano namang sabi nila tungkol sa kapatid mo? Regular na raw sa trabaho ang kapatid ko at talaga raw napakasipag. Kaya daw siguro hindi nakakasagot sa mga sulat ko dahil busy sa trabaho niya. Naku, baka nga masyado siyang busy sa trabaho kaya hindi na siya makagawa ng sulat sa'yo. Pero alam mo, nag-aalala pa rin ako. Hindi kasi ako sanay na matagal kami nagkakalayo na dalawa. Kinakabahan ako na baka may nangyari na hindi maganda sa kanya. Matalino at madiskarte ang kapatid mo. Sigurado ako na walang mangyayaring masama sa kanya. Isa pa, nasa tamang edad na rin siya kaya sa tingin ko tapos na ang responsibilidad mo sa kanya. Yun na lang din ang iniisip ko. Kilala ko naman siya at alam ko na ginagawa niyang lahat para mas mapabuti ang buhay niya. Pero tama ka sa sinabi mo, Marlene. Naisip ko rin tuloy na baka oras na para buhay naman nating dalawa ang simulan nating ayusin. Papadudot naisip ko noon na tama si Marlene. Tapos na rin naman ang responsibilidad ko para kay Elena kaya oras na para sarili ko naman ang asikasuhin at intindihin ko. Kaya naman pagkalipas ng ilang buwan ay nagplano na kaming magpakasal ni Marlene. Pinadalhan ko rin ang sulat si Elena para imbitahan siya sa araw ng kasal namin. Sumagot naman siya sa sulat pero sinabi niya na hindi siya makakauwi dahil busy siya sa trabaho niya. Magpapadala na lang daw siya ng regalo para sa kasal namin ni Marlene. Sa totoo lang ay medyo nalungkot ako noon. Kahit pa nga nagpadala ng pera at regalo ang kapatid ko para sa amin ni Marlene ay iba pa rin yung nandun siya sa mismong araw ng kasal namin. Pero iniisip ko na baka nasa mabuti siyang kalagayan at maayos ang buhay niya.
masaya na ako para sa kanya, Papa Dudut, at alam ko na masaya din siya sa buhay niya, Papa Dudut. Kung anong buhay na meron siya. Samantalang ako naman ay masaya ako sa buhay na kasama ko ang babaeng pinakamamahal ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, tinuon ko na lamang ang atensyon ko sa pag-aasikaso sa pamilya ko. Nang mauso ang cellphone ay nakakausap ko na rin sa text o saglit na tawag si Elena, pero sobrang bihira talaga. Hanggang sa makasanayan ko na lang na hindi na siya masyadong kinukulit. Lalo na nang mag-focus na ako sa sariling pamilya ko. Sila na ang naging buhay ko noon, lalo na nang mabigyan ako ni Marlene ng 2 anak. Ginawa ko, Papa Dudut, ang lahat para maging responsableng padre de pamilya. Ang nasa isip ko noon ay kung nagawa kong itaguyod ng mag-isa at mapagtapos ng kolehiyo ang kapatid kong si Elena, ay kaya ko rin gawin yon sa mga anak ko. Hindi madali dahil habang tumatagal ay tumataas ang lahat ng presyo ng mga bilihin at mga gastusin. Pero wala akong hindi kakayanin para sa pamilya ko. Ilang taon nga ang lumipas, nabalitaan ko na lamang na umuwi ang kapatid ko, pero hindi sa bahay namin, kundi sa isang bahay sa bayan na hindi ko alam na nabili na pala niya noon, Papa Dudut. Ang alam ko, malapit na dito yung address ng bahay ni Elena. Medyo nakakaligaw sa lugar na to, no? Oo nga eh. Maluwag kasi yung kalsada dito, pati na yung bakuran ng bawat bahay. Kaya nakakalito rin talaga maghanap ng address. Pero ang laki ng mga bakuran at bahay dito, ha? Napansin ko rin yan. Mahal siguro kahit maliit na lote lang dito. Mukha nga, Ronald. Halatang asensado na talaga ang buhay ng kapatid mo. Natutuwa nga ako kasi kahit matagal na akong walang naging balita mula sa kanya, nakita ko naman talagang naging maayos ang buhay niya. Mabuti nga kahit paano natuto ka na rin gumamit ng cellphone. Pinag-aralan mo talaga mula nung makuha mo ang number ni Elena doon sa magulang ng dati niyang kaklase. Oo, kasi mas mabilis ang komunikasyon doon kaysa sulat. Ayun nga lang, hindi rin masyado nagre-reply tong si Elena kapag nagte-text o nangungumusta ako. Pero alam ko naman busy siya, kaya nga ilang taon na rin siyang hindi nakakauwi dito sa probinsya natin. Sa tingin mo, Ronald, ayos lang talaga na pumunta tayo ngayon sa bahay niya? Oo naman, narinig mo naman yung sabi ng kapitbahay natin kanina. Ngayon daw yung pa-house blessing ni Elena sa nabili niyang bahay. Nagtataka lang ako kasi hindi man lang siya nag-text sa'yo na nakauwi na pala siya ng probinsya, na kumuha na pala siya ng bahay at may pa-house blessing pala siya ngayon. Nabanggit niya naman yun sa akin dati. Alin sa mga sinabi ko? Yung plano niya na pag-uwi dito sa probinsya natin. Kailan niya naman nabanggit yun? Matagal na rin siguro, may ilang buwan na nakakalipas. Nakalimutan ko lang sabihin sa'yo. Pero sana, sinabi niya rin yung tungkol sa pagbili niya ng bahay. Kita mo nga, pati ikaw nagulat nang malaman mong nakauwi na siya at doon na siya dumiretso sa bagong bahay niya. Ang buong akala pa naman natin doon siya sa bahay natin titira. Hayaan mo na kasi mukhang marami rin talaga siyang inaasikaso bago siya umuwi dito sa probinsya. Ang mahalaga, makikita na ulit natin siya. Sa susunod na punta natin, isama natin ang mga bata. Sigurado ako na sabik na rin si Elena na makita at mayakap niya ang mga pamangkin niya. Teka, mukhang nandito na tayo. Ito na ba yung bahay niya? Oo, nakasulat dito sa gate yung address na binigay ng kapitbahay natin. Mukhang ito na nga kasi kita mula sa mga nakabukas na bintana na maraming tao sa loob ng bahay. Tara, pumasok na tayo. Ronald, sandali lang. O bakit? Anong problema? Dito na lang muna tayo sa may gate. Tapos i-text mo na lang si Elena sa cellphone niya. Naku, wala na akong load na pantext o pantawag sa number niya. Pumasok na tayo kasi sigurado naman ako na inaasahan niya rin ang pagdating natin. Pero kasi baka lang… Parang si Elena ay lumabas ng bahay na nakabistidang asul ah. Si Elena nga! Elena! Elena! Si Kuya Ronald mo to! Kuya Ronald? Oo, ako nga to! Kasama ko si Ate Marlene mo! Teka lang, puntahan ko na kayo dyan sa may gate. Sabi sa'yo, di ba? Welcome na welcome tayo sa bahay ng kapatid ko. Elena, kapatid ko!
Sobrang namiss kita. Payakap na ako. Pasensya na. Hindi ko napigilan ang sarili ko na yakapin ka. Ayos lang, Kuya Ronald. Kumusta pala kayo? Ayos lang kami ng hipag mo. Yung dalawang pamangkin mo, hindi lang namin naisama kasi pumasok sa school. Ikaw, Elena, kumusta ka na? Eto, medyo tumaba pero maayos naman ako. Maayos naman ang buhay ko. Halata nga na maayos ang buhay mo kasi malaki yung bahay na nabili mo. Pinag-ipunan ko talaga yan. Tapos sakto naman na nag-abroad na yung dating nakatira dyan kaya naibenta sa akin ng mas mababang halaga. Paano niyo pala nalaman kung saan ako nakatira? Yung nanay ng dati mong kaklase na kasabay mo lumuwas na Maynila noon, ang nagsabi sa akin at nagbigay ng address mo. Nabanggit niya nga rin na ngayon yung pa-house blessing mo eh. Oo, pero tapos na yun kanina pa. Pero kuya, Ate Marlene, pasensya na kung hindi ko muna kayo maiimbita sa loob ha. Bakit naman? Puro taga Maynila kasi ang mga bisita ko. Tsaka medyo magulo pa rin ang loob ng bahay. Sa ibang araw na lang kayo pumunta, ayos lang ba? Pero Ayos lang, Elena. Walang problema doon. Babalik na lang kami sa ibang araw. Tara na, Marlene. Umuwi na tayo at baka abutan tayo ng gabi sa daan. Papadudot matagal bago ako natutong gumamit ng cellphone noon. Pinilit kong pag-aralan yon nang makuha ko ang number ni Elena. Doon kami ulit nagkaroon ng komunikasyon pero bihira pa rin siyang mag-reply sa mga text ko. At mula nang mabalitaan kong umuwi na ng probinsya namin si Elena ay hindi na talaga ako mapakali. Sobrang sabik na kasi akong makita siya noon dahil ilang taon na rin akong walang naging balita sa kanya. Kaya naman hindi ko na napigilan ng sarili ko na puntahan siya sa address ng bagong bahay niya na nakuha ko. At nang makita ko siya, hindi ko na nga napigilan ang mayakap siya. Naramdaman ko na medyo nailang siya sa akin dahil syempre ilang taon na kaming hindi nagkita at magkasama. Kaya naman sinunod ko na lamang ang pakiusap niya na sa ibang araw na lamang kaming dumalaw sa kanya dahil may iba siyang bisita noon sa bahay nila. Pagkalipas nga ng 2 araw ay dumalaw ulit ako sa bahay ni Elena kasama si Marlene at ang panganay na anak namin. Pinatuloy kami ni Elena noon at pinagmeryenda pa nga ng ininit niyang spaghetti na natira pa yata noong handa sa house blessing na may kasamang soft drinks. Napakalaki talaga ng pinagbago ng itsura ng kapatid ko at masasabi ko na talagang umasenso na ang buhay niya. Dahil kompleto halos ang appliance sa loob ng bahay niya. Nagkamustahan kami at sinabi niya na doon na raw siya ulit sa probinsya namin maninirahan dahil balak niyang magtayo ng malaking grocery store. Nagulat din ako papadudot nang sabihin niya na kung papayag raw ako ay plano niyang pag-aralin ang panganay kong anak ng grade 4. Sasagutin niya lahat ng baon, gamit at kung ano paman ang kailangan ng anak ko. Nagdalawang isip ako pero sa huli ay pumayag ako sa gusto niyang mangyari. Maayos naman ang naging usapan namin na doon muna sa kanya titira ang anak ko kapalit ng pagpapaaral niya dito. Nakakadalaw pa kami sa kanya noong unang mga linggo at buwan. Hanggang sa isang araw na dumalaw ulit kami doon ni Marlene ay nagulat ako nang makita ko na hinahampas at sinasabunutan ng kapatid ko ang anak ko. Hindi po ako makapaniwala sa mga nakita namin. Kaagad kong hinilang anak ko at sinabi kong mauna na siya sa sakay ng tricycle at doon na lamang kami hintayin ng nanay niya, Papa Dudut. Sabi ko naman sa'yo, Kuya Ronald, dinidisiplina ko lang yung anak nyo ni Ate Marlene. Anong dinidisiplina? Halos mabugbog mo ng anak namin. Hindi ko siya binubugbog. Bakit ba kasi nagawa mo yun sa bata? Dahil tatanga-tanga yung anak nyo pagdating sa paglalaba. Hindi na naman niya naihiwala yung pulang damit ko sa mga puti kaya, ayan, humawa na ang kulay. Hindi mo naman kailangang bugbugin ang anak namin. Hindi ko nga sa binubugbog, Kuya. ano yung nakita namin, Elena? Yung pagsabunot mo sa buhok niya at ilang beses na paghampas sa braso at likod niya.
Ang hirap sa inyo, masyado nyo binibaby ang mga anak nyo kaya lumalaking matigas ang ulo at saka walang alam sa buhay. Kita mo nga yung panganay nyong lalaki, ni hindi marunong maglaban ng maayos. Palasagot pa, kaya halatang sutil at napakatigas ng ulo. Hindi matigas ang ulo ng mga anak namin, lalo na yung panganay namin. At para sabihin ko sa'yo, matalino siya at hindi kagaya ng sinasabi mong walang alam sa buhay. Sinasabi nyo lang yan kasi hindi nyo ginagawa ng tamang pagiging magulang nyo sa mga bata. Ang lakas naman ng loob mo na magsalita ng ganyan. Marlene, tama na! Hindi ako titigil, Ronald! Dahil kinikestyon ng kapatid mo na yan ang pagiging magulang natin. Elena, baka nakakalimutan mo na kahit kailan, hindi ka pa nagkaroon ng anak. Pero hindi ibig sabihin na wala akong alam kung paano magdisiplina ng isang bata. Ang sabihin mo, masyadong mabigat yung mga kamay mo at hindi ka muna nag-iisip bago mo sinaktan ng anak namin. Anong sinasabi niyong hindi nag-iisip? Baka ikaw yun, Ate Marlene. Kasi sa ating tatlo, alam natin na ako ang pinaka nasa tamang pag-iisip. Talaga ba? Kaya ba nagagawa mo saktan ng bata na walang kalaban-laban? Ginagawa ko lang kung anong alam kong tamang paraan ng pagdidisiplina. At kailan pa naging tamang pananakit ng bata, Elena? Kailangan naman kasi disiplinahin talaga yung mga batang nakakagawa ng mali, di ba? Para hindi na nila ulitin. Pero sa ibang paraan. Hindi sa pananakit na ginagawa mo. Hindi magtatanda ang mga bata kung masyado nyo silang binibaby. Pero hindi rin makakabuti sa kanila yung pagbuhatan sila ng kamay. Pagdidisiplina ang tawag sa ginawa ko sa anak nyo, Ate Marlene. Kailangan tumatak sa kokote niya ang mga bagay na kailangan niyang tandaan. Kung hahayaan niyo siyang ganyan lang ang alam sa buhay, baka tumanda rin siyang walang alam kagaya ni... Kagaya nino? Kagaya ko? Bakit bigla ka na lang tumahimik, Elena? Ituloy mo yung gusto mo sabihin. Mabuti pa umalis na kayo. Hindi pa tayo tapos mag-usap. Kaya hindi kami aalis ni Marlene dito sa bakuran ng bahay mo. Gusto ko nang magpahinga, kuya. Umuwi na kayo ni Ate Marlene. Kailan mo pa sinimulan sakta ng anak namin? Hindi ka makasagot. Kasi hindi mo na rin maalala kung kailan mo unang beses sinaktan ng anak namin, tama? Pwede ba, Kuya Ronald? Tama na nga ang usapan na to. Umalis na lang kayo ni Ate Marlene. Gusto ko lang malaman ang sagot sa mga tanong ko. Kaya ba sinasaktan mo ang anak ko dahil natatakot ka na maging kagaya niya lang ako? Na isang magsasaka na kailangang araw-araw at buong maghapon na nagtatrabaho? Bakit hindi ka nagsasalita, Elena? Bakit hindi mo aminin na sobrang babantingin mo sa akin? Na kinakahiya mo ako bilang kapatid mo? Kaya ayaw mong tumulad sa akin ng anak ko kasi para sa'yo, walang narating ang buhay ko. Aminin mo na, Elena. Mababa talaga ang tingin mo sa akin. Oo, sige na. Kaya ko lang naman dinidisiplinang mabuti ang anak niyo kasi ayoko maging kagaya mo siya na walang ibang narating o naging trabaho kundi ang pagiging magsasaka lang. Ayoko mabulok ang buhay niya sa palayan. Baka nakakalimutan mo, Elena. Nagkaroon ng malaking bahagi ng trabaho ko para sa tagumpay na meron ka ngayon sa buhay mo. Hindi ako nanunumbat at kahit kailan, hindi ako naningil sa kung ano man ang naibigay ko sa'yo. Ronald, tahan na. Isa pa, Elena. Kahit kailan, hindi kita sinaktan. Hindi dumapong palad ko sa kahit anong bahagi ng katawan mo para saktan ka. Tapos, makikita na lang namin ni Marlene kung paano saktan ang panganay na anak namin. Alam mo, tama nga sila. Binabago ng Maynila hindi lang ang buhay, kundi pati na rin ang ugali ng mga tao na nakikipagsapalaran sa lugar nila. At siguro nga, kasama ka sa mga pilit binago ng Maynila. Dahil hindi na kita kilala, Elena. Hindi na ikaw yung dating mabait at mapagmahal na kapatid ko. Papa Dudut, hindi talaga ako sanay na mapalayo ang mga anak ko mula sa amin, lalo na ang panganay kong lalaki dahil sa kanya ako pinakamalapit. Pero inisip ko na lamang na para din yon sa ikabubuti niya. Isa pa, hindi naman talaga siya sobrang mapapalayo sa akin. Sa bahay ni Elena na nasa bayan lamang siya titira na isang jeep at isang tricycle lang naman ang layo mula sa amin. Sa unang mga buwan ay madalas ko siyang dinadalaw noon sa bahay ni Elena pero nararamdaman ko na parang naiirita ang kapatid ko kapag napapadalas ako sa bahay nila. Iniisip ko na lamang na baka naiistorbo ko ang pamamahinga niya kaya naman binawasan ko na ang oras ng pagdalaw ko sa anak ko. Sa tuwing magkakausap naman kami ng anak ko ay wala siyang ibang kinikwento kung hindi puro kabutihan na ginagawa sa kanya ng tita Elena niya. Na palagi raw siya nitong pinapakain ng masasarap na pagkain at hindi masyadong inuutusan sa mga gawaing bahay. Puro magaganda ang kinakwento niya kahit napapansin ko na biglaan ang kanyang pagpayat.
paglalim ng eye bags at paminsan-minsan ay mga pasa niya sa braso. At hindi talaga ako makapaniwala nang makita ng sariling mga mata ko kung paano saktan ang anak ko ng sarili kong kapatid ng mga oras na yon. Kahit kailan ay hindi ko po pinagbuhatan ng kamay ang sino man sa mga anak ko. At ni isang beses ay hindi rin dumapo ang kamay ko sa balat ng kapatid kong si Elena. Kaya naman hindi ko na rin napigilan ang sarili ko na isumbat ang mga naitulong ko kay Elena. Hindi ko siya tinulungan, inalagaan, binigyan ng proteksyon at pinag-aral para tanawin niya yon sa akin na utang na loob. Ginawa ko lahat ng yon kasi mahal ko siya bilang kapatid ko at akala ko ay ituturing niya rin na pamilya ang pamilya ko, pero nagkamali ako. Nang makauwi kami ng bahay ng asawa at anak ko ay doon sa amin kinuwento ng panganay naming anak kung paano siya pagmalupitan ni Elena. Dahil sa pangarap niya at alam niyang pangarap din namin na mga magulang niya na makapagtapos siya ng pag-aaral. Tinis niya ang lahat ng yon. Konting pagkakamali lang daw kagaya ng ilang minuto na maunang magising sa kanya si Elena, hindi makapagluto ng hapunan para dito, maiwan ng walis tambo sa may tabi ng sofa at kung ano-ano pang mga maliliit na bagay ay hampas, batok sa bunot at iba pang pisikal na pananakit kaagad ang natatamo niya. Doon ko mas nakita ang mga tinatago niyang pasa at sugat mula sa kamay ng nag-iisang kapatid ko. Triple ang naramdamang kong kirot nang dahil doon. Dahil kapatid ko pa mismo ang gumawa noon sa sariling anak ko. Papadudot mula noon ay hindi na kami nag-usap pa ng kapatid ko, pero wala rin akong kahit na sinong pinagsabihan na ibang tao sa pananakit na ginawa niya sa panganay kong anak. May nakarating sa akin na marami na raw siyang nakakaaway sa lugar na tinitirhan niya. Mga kapitbahay na madalas niyang pinapakitaan ng kasamaan ng ugali niya. Pagtatapon ng basura sa gilid ng mga bahay nito, pagpapatugtog ng malakas sa madaling araw, at pag-iingay ng mga bisita niyang galing Maynila. Sa totoo lang, hindi ko na rin alam kung anong nangyari sa kapatid ko, pero siguro'y nabago siya ng mga taong nakapaligid sa kanya. Umaasa po ako, Papa Dudut, na kahit paano ay may naiwan na aral itong kwento ng buhay ko. Hindi tayo required na magbalik ng utang na loob sa mga taong tumulong sa atin noong nangangailangan tayo. Pero wala ring masama kung paminsan-minsan ay magbabalik na raw tayo at tumulong sa mga taong naging tulay para sa tagumpay ng ating Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.